Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Pansin na pansin po ng lahat na may special treatment sa akin ang prof ko. Feel good morning, call and tits. Alam niyo po, lagi ako nakikinig sa Spotify ng drama niyo kasi tanghali na ako nagigising. Naka-follow din po ako sa inyo sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Aliyah. Graduating student po ako sa Kursong Tourism. Noon po nagka-boyfriend ako pero 5 months lang kasi hindi ko talaga kayang mag-multitask. Parang si Tita Max. Weh. Priority ko po ang pag-aaral ko. Parang si Tanya Chinita. Weh na naman. Pero yung prof ko na si Sir Clark, 28 years old, single naman siya, pero sobrang obvious po talaga yung kanyang special treatment sa akin. Dito ko na po umpisahan ang Mga katas ng aking nakalipas. Aliyah. Hey, Aliyah. Ang hirap naman ito. Uy, Mars, pinatawag ka ni Prof. Clark. Wait lang, kanina pa ako kumpit ko talaga makuha yung ano eh. Okay, class, please study chapter 6 and 7 for Sir next... Clark, wait lang po, Yes. hindi ko pa po nagigets yung last formula eh. Wag mo Sige na lang, relax ka lang dyan. Sir, hindi rin namin mag-gets, sir! Sir, hindi rin namin mag-gets. Mamaya na tayo mag-move forward sa next lesson. Sir, oy. Hindi ko talaga mag-gets, sir ba? Ang daming numbers, sir. Sir! Okay, class. Again, study chapter 6 and 7. Chapter Then, 6. ano na lang, ha? Okay, class dismiss. Sir, hindi talaga namin maintindihan, sir. Hirap talaga ng mathematics, sir. Hindi naman ito magagamit pag napunta na tayo sa kabilang buhay. Oo nga, Ano ba magkakasawa yan? pa ako magagamit ng Kaya, calculus. Oo, magamit para magbilang ng kabitang... Alamay! Para nagbilang ng kabitang asawa mo. Hoy! Sir, papasarin nyo na ako, sir. Matagal ako dito sa university, sir. Hindi pa naman nakakati. Kala ko ikaw yung garden eh. Hindi, nag-aaral pa ako dito. Sige na, pag-aralan nyo na chapters 6 and 7. Okay? Thank you. Ingat. Amay na ko, uwi. Sige, nauna na kayo, Charm. Sure ka? Sige, antayin ka namin sa kantin. Sige, antayin ka namin. Oh, ba't ka may iyak? Feeling ko po, babagsak ako sa inyo. Mabagsak? Oo, sure yan. Gusto ko nga ma-fall ka sa akin. Di ka babagsak. Naman eh. Andito ako. Hindi, yung mga kaklase ko na-gets na eh. Ako na lang hindi eh. Sige, paano ba? Saan ka ba nahihirapan dyan? Diyan po sa calculus, diyan po sa yung formula na yun, yung last turo nyo, ito. Okay, yung mga assignments, madali lang yan. O, yan o. O, yan. Ayan na yung sagot. Ayan na yung formula. Gayahin mo na lang yan.
Ba't ko po gagayahin yung sagot? Ibig ko sabihin, para mas madali mo maintindihan, andyan ang sagot. Bakit ganyan yung sagot? Kasi ito yung formula niya. Compute mo na lang, ayan yung sagot. Derivative, algebra plus quotient, simplifier. O, di ba? Pi. Sir, talaga. Kuha mo na. Baka po pag-exam kasi hindi nyo naman ako matuturuan na ganyan eh. Huwag ka nang mag-alala. Hindi ka babagsak sa akin. Sin to the power of 3x. Dali lang yan. Cosine x. Salamat po Hindi ko Okay po na, alam Mia. kung paano kayo masusuklayan sa tulong nyo sa akin. Parang special tutor pa po ako. Ano ka Feeling ba? ko tuloy bobo ako. Hindi ka bobo. Sige na. By the way, baka pwede ka, kain tayo. Di ba may susunod pa po kayong klase? At saka iniintay na po ako nila Trixie sa kantin. Kami po yung magkasabay kakain. Sige po sir, alis na ako. Alis ka na? Opo, pasensya na. Thank you sir sa tulong Okay, ingat ka. Ay, ganda mo talaga. Sobrang nahalata ko na po si Prof. Clark. Pati mga kaklase ko alam na nila kaya parang nahihiya ako at ako na lang yung umiiwas minsan kasi ayoko magkaroon ng issue. Teacher siya, student ako. One time, sobrang stress na po ako kasi sabay-sabay yung exams, tapos may mga major projects pa, tapos may thesis pa. Tinulungan niyo po ako. At na-appreciate ko naman. Ganyan ka talaga, girl. Pag stress ka na, umiiyak ka na. Kami dito, Huwag ka maingay, Trixie. alam mo, pag Dito ba? Kasi kayo nandun na kayo sa significance of the study. Dito pa rin ako sa statement of the problem. Ulit-ulit ako. kami na, ni Champa nagugutom, kumakain lang kami, nag-stress eating lang. Di ba, Champ? Halata naman, overweight kayo. Oo nga, overweight kami. Pero at least patapos na kami sa thesis namin. Ikaw, introduction ka pa rin. Oy, Kim, tapos yung thesis niyo? Ha? Ano yun? Wala talaga to. Wala nang balak. Magdadala na lang ako ng walis tingting. Wala nang ganun Wala ngayon. na bang ganun? Ano dinadala? Ako, Babae. Oo nga, no. Ako ba'y alak dalhin ko ba'y? Pag-shot kami ni Prof. Hoy, ano ba yung plano ni Prof sa'yo? Halatang halata siya, ha? Di ba, Charm? Ano ba? Huwag kayo sumabay. Huwag kayo maingay makarinig sa inyo. Baka kala naman. Obvious naman. Obvious nga. Huwag nyo nang ipagduldulan pa. Maririnig pa. Kinikilig ka naman. Porque naka-t-shirt siya, tapos pag naka-dark blue na t-shirt, kilig na kilig ka. Tapos pag tumawa si Prof, Kasi ba't siya nag-Uniqlo? Crush ko yung mga naka-Uniqlo. ay, naku, tapos nawawala yung mata. Ay, naku, yun talaga. Ayan na, bumawala. O ano, crush mo na naman. Akala ko ba ayaw mo? Ang ganda kasi ng katawan ni Sir. Ayan na, sinasabi ko na nga ba eh. Ano bang... Ano? minsan inaabangan ko kung bakat eh. So ano, napatunayan mo, bakat. Felix, bakat na bakat. What? Sarap dakmain eh. Hoy! Ikaw talaga. Tinuro mo lang yan sa akin, no? Balita ko taga Summer, sister. Samar? Bakat Balokan. Okay, last ko na yon. Tumawa ka! Di ba dun mahilig mag-outing yung mga tao? Saan? Pag summer. Alam! Uy guys, tumigil na kayo dyan. Nai-stress na rin ako dito. Hala si Prof papunta dito. My God, speaking of Oh my God. Angel. Hi. Hi, Prof! Hello po. Sir, papatulong daw si Busy ako si eh. Aliyah. Si Aliyah? Ganun ba? Sige. Uy, di naman ako wala ba ako sinasabi Sir, magpatulong kami, sir! Sir, kami po! Busy ako eh. Isa lang kaya ko i-accommodate. Si Aliyah po magpatulong! Okay.
po magpatulong! Sir, patulong ako, sir. Patulong! May alak ako, sir. Sorry, busy ako. Si Aliyah po magpatulong! Okay, sige, dito na lang. Halatang halata ka naman, Sir Clark. May sinasabi ka? Wala po. Wala, sir. Pwede ba? Sabi namin, alis na kami. Pwede, patawag niyo na lang yung mama ko para makapasa ako. Tara na. Mag-uusap yung Kayo dalawa. talaga. Lagot kayo sa akin, mama. Hindi Ay, ko kayo sir! libre ng ice tubig. Oh, ano bang problema dyan? Problema ka na naman. Kasi po, nasa statement of Mawawala the yan. problem pa din po ako eh. Kahit stress ka, ang ganda mo pa rin no? Pinipigil mo. Sir naman eh. Oh, ito na yung sa thesis mo. Ayan. Tsaka ito na rin yung paano mo sagutin yung... Paano mo siya i-defend. Ayan. Sir, ibang subject to, hindi to sa'yo. Okay lang. Mat ka. Okay lang. Tignan mo na lang. Ano ka ba? Sir, baka may mahalata spare ako. time kasi ako. Wala naman akong ginagawa eh. Kaya... Ay, tawagin ko pa yung mga classmate ko para lahat kami matulungan mo. Hindi na. Busy rin ako. Pag may spare time ako, pang isang estudyante, okay na ako dun. Nakakatulong. Go na ako dun. Pag sa akin, hindi ka busy. Oo. Ayaw mo ba? Ayaw mo ba itong tanggapin? Stress Ay, ka na. hindi oh. po. Siyempre, Tsaka, yung sa subject ko pala, yung project, huwag mo nang isipin yun. Okay na yun. Gets mo? ano po sasabihin ko sa mga klase ko? Baka alam kasi nila hindi pa nakagawa eh. Sabihin mo, tapos ka na. Submit mo na sa akin. Magtataka po yun kasi lagi akong late magpasa. O, di huwag mo pasa agad. Okay na nga. Ano naman eh, ayoko pong tuksuin ako ng mga klase ko. Tinutukso na nila ako. Hindi naman ako lumalapit at tumidikit sa'yo, di ba? Ganito lang. Eh, normal na. Sa school naman tayo. Di mo nga ako pinagbibigyan na kahit dinner man lang. Sir, kasi bawal po yun. Teacher, student, nasa batas Sa labas po yun. naman tayo. Pero bawal po yun. Ayoko po tumigil sa pag-aaral. Malalaman po ng mga magulang ko. I'm Pero- single. Wala namang masama kung kakain tayo as a friend. Di ba? Ano? Sama ko po sila, Trixie. Eh, medyo malabo tayo dyan. Kasi tutuksuhin ka nga kung isasama mo sila. Eh di, kung tayo lang muna. The next time, sama mo sila. Takot po ako eh. Wala akong gagawin sa'yo. Doon tayo Hindi, kakain baka sa ano. machismis po. Miss, Kinakabahan wala po. naman tayong ginagawang masama. Matatakot ka kung may ginagawa tayong masama. Wala naman eh. Diba? Sure po kayo. Kasi naiya na rin ako. Lagi niyo akong tinutulungan. Kaya ba, sige, ito na lang yung... Di ko naman sa- agad-agad. I'll give you some time kasi alam ko busy ka rin. So, baka pwede ka... Tsaka, Baka pwede ka sa Friday night. Yan. Sabado, wala kang pasok. This Friday, kung okay sa'yo, wala namang... balikan ko po kayo ha. Update ko na lang po kayo. Pero hindi pa po ako nag-yes. May tatapusin pa kasi ako eh. Pero, sige po. Balikan niyo po ako. Okay. Salamat. Kung ganun. Sana may chance. Dahil po kay Sir Clark, gumaan talaga ang mga tasks ko sa school. Pati thesis, grabe, sinasalo niya. Nakabawas po yun sa school load ko na dahilan kung bakit ako pagod na puyat na puyat. At wala ko po akong naiisip talaga na paraan para masuklian ko yung ginagawa niya. Kaya, pumayag na po ako na mag-dinner kami. Sinundo niya po ako sa may amin. Umangkas po ako sa kanya. Busog ka na agad. Baka po may nakakita sa atin nung nagmotor tayo. Natatakot po ako. Para naman tayong riding in tandem yan. Yung riding in tandem nga, hindi takot eh. Tayo pa kaya. Sir Clark, thank you ah. Huwag na, sir. Ha?
Babe, Clark na lang. Ay, Pag talaga. tayo lang, aray ko. Talaga, Sir Clark. Clark, pilyo mo. Huwag na mag-sir nga. Clark na lang pag tayo lang. Hindi po ako sanayin. Tsaka baka matawag ko kayong Clark sa school. Baka may point ka rin. Ano, may ordering ka pa ba? Wala na po. Busog kasi ako. Nagtinapay din ako bago ako umalis. Aliyah, di ko na magpaligoy-ligoy pa. Kumbaga, I'm old enough. I'm single. Aminin ko sa'yo. Gustong gusto kita. At I think mahal na kita. Sir Clark? Nabigla ka ba? Di ba halata? Di ba ako obvious? Di ba sabi nila obvious ako? Akala ko baka na-misinterpret ko lang pero nung sinabi niyo po ngayon, totoo po ba yan? Totoo. Hindi po kayo takot. Teacher ko po kayo. Tas student, bawal po yun eh. Hindi. Matatanggal ka po sa trabaho. Matatanggalan po kayo ng lisensya, sir. Lahat naman kaya kong gawin eh. Para mapatunayan ko sa'yo na totoo yung nararamdaman ko sa'yo, Aliyah. Pero hindi kita pinipressure na agad-agad sagutin mo ako. Ano? Bibigyan kita ng panahon. Sige po, mag-iisip muna ako. Sige po. May chance ba ako? Hindi ko muna po kayo masasagot pero sige po, pag-iisipan ko. Pagkatapos po noon ay, hindi ko i-deny na, naging awkward na ako towards Sir Clark. Hindi ko na tinatanggap yung mga tulong niya. Hindi ko talaga kayang gawin yung gusto niyang mangyari. Aliyah! Hala, Mars. Yan na naman siya. Uy, Alis na muna tayo ah. ano? Alis ka na. Tara na. Kami bahala, bugbugin namin. Ay, pag-usapan mo na. Tara na, alis na tayo. Halika na. Diyan ka lang kausapin mo. Ay, Aliyah! Sir Clark, Can we sorry. talk? Pero baka may makakita po sa atin. Hindi, Alis okay na. lang. Wala akong pakialam. Wala po tayong dapat pag-usapan, Sir Clark. Okay na Iniwasan po mo yung... ba ako? Pagod na rin po ako eh. Opo, iniiwasan ko kayo. Kasi Sir Pero Clark, bakit? mali po yan. Mali po yung manligaw kayo ng estudyante. Kahit pa mas matimbang yung damdamin nyo kaysa sa profession nyo, mali po yan. Pero mahal kita, Aliyah. Wala po. Ay, hindi. Tama na po yung pag-ilusyon, Sir Clark. Ayoko po. Ayoko. Hindi ko po kayo gusto at di ko kayang ibalik yung mga nararamdaman nyo para sa akin. Sensya na po. After all na ginawa ko para sa'yo. Hindi ko naman po sinabing tulungan niyo ako. Kaya wag niyo pong isumbat sa akin yun. Una pa lang sinabi ko sa inyo mag-iisip ako kasi wala akong nararamdaman para sa inyo. Pinabasted mo ba ako? Kung yan po, ang sa tingin niyo, opo. Pasensya ka na, Sir Teka. Clark. Ayoko pong matigil sa pag-aaral. Sige, palis na ako. Aliyah, please. Please. Huwag niyo po Isang akong hawakan. chance lang. Sir Clark, nasa school tayo. Isang chance lang. Sir, ayoko po. Ayoko. Ayoko. Aliyah,